mga mga kataxpayer kung mahal. Ito ho yung ating part 2 ng pinag-aaralan natin tungkol ho sa review before you act. Kwento ho ito. Ah, Kwento ho ito ng isang taxpayer na wala namang kasalanan. Ah, nagkaroon ng kasalanan because yung mga empleyado ay hindi alam yung batas. So, responsibility ninyo bilang mga taxpayer na uh, i-include sa operation ninyo yung mga rules ng BIR. Sabi nga ng Supreme Court, matkikita nyo itong mga rule na to sa tax code. So, kung wala pa kayong tax code, e eh, available ho yan sa internet. At willing ho akong explain sa mga taong nanonood, nakikinig at nanunuri ha, itong mga, uh, mga dapat niyo hong maintindihan. Ayan. So, nagpapasalamat ho ako kay Roger, kasi si Roger Nueva ang uh, nagbigay hoon sa atin ito. Pero kailangan ko lang ho itong i-shout out. Ayan. Si Rico Kulayko. Ayan. Ito, ting ito. ako Kung makikita nyo ho rito, siya shout out ko lang. Si palakihin ko. Pwede ba itong palakihin? Hindi. Si Mary Ann Doyotul commented. Ha? I would like to ask for any recommendation. A tax specialist to do my tax bookkeeping in Davao. Ayan. So, marami na hong nangangailangan ng mga tax uh, bookkeeper. Please appreciate. Appreciate your response. Many thanks, and Okay. So, meron po tayo pang gustong i -ano rito i-shout out. Ito hong si Rico Kolaiko. Okay, naghahanap po si Rico Kulayko. Ito po siya ng tax bookkeeper. Ayan. Pakita ko nga sa inyo si Rico Kulayko. Ayan po si Rico Kulayko. I-message nyo na lang po siya. So, mag-apply po kayo kay Rico Kulayko. Naghahanap siya ng tax bookkeeper. Ah, uh, ito ay monthly compensation. At ito namang ho si Anne, Uh, invite ko kayo, napakarami hong mga nanghihingi sa akin ng mga tax bookkeeper. So, mag-join na ho kayo sa uh, aking uh, membership club at uh, malaman ho ninyo kung ano ho yung pwede ho ninyong mag maging hanap buhay. Okay? So, pag, pag ituloy ho natin, ito ho yung part 2. Kung hindi nyo pa nakikita ho yung part 1, please panoorin ho ninyo. Napakaganda ho ng diniscuss natin. So, ho tayo sa part 2. Ayan na. Sa number 9 tayo magsisimula. Yan ho yung part 2 natin. Uh, Ubrahin ko lang ho yung mga information na na-discuss ko na. Ayan. Sabi dito, ah, the defense, the defense of the respondents constitute question of facts properly ventilated at the trial. Highly questionable ho ito eh. Tsaka very intriguing. Coming from lawyers, ganyan ang makikita mo. Okay? Ay, uh, sa akin eh, pagpapa, pagdi ito ng napaka-incompetent na action. Napaka-insensitive na action. Uh, ang sinasabi ko rito, dapat ito mga lawyers na to, sila yung mamumuno sa atin para ituruan tayo ng tama. Hindi eh. Sa babasahin ko sa inyo, tinitwist nila yung law to suit yung kanilang uh, uh, pangangailangan o kagustuhan. Alam naman ho ninyo, ah, ang gusto nila ay manatili kang ignorante, confused, at saka maestopel ka. Yun lang naman yun. So, pag-aralan ho natin yung sinasabi niya. Number nine. As held by the court, an executive determination of probable cause is one made during the preliminary investigation. It is a function that properly pertains to the public to the public prosecutor who is given a broad discretion to determine whether probable cause exists and to change and to charge those whom he believes uh, to have committed the crime. The executive determination of the probable cause concern itself with whether there is enough evidence to support an information being filed. Aliwaliwanag. Sabi niya rito, yung facts daw, kailangan daw uh, constitute question of facts properly uh, ventilated in trial. Ibig sabihin nasa court ho kayo dyan. Ito ho yung contrary sa sinasabi niya, oh. The executive determination of the probable cause concerned itself whether there is enough evidence to support an information being filed hindi, pag sinabi natin there is enough evidence, there is evidence is equal to factual information. Is equal to katotohanan. Is equal to event. E bakit ayaw mo pa-appreciate yung event sa prosecutor? Ikaw na nga nagsabi. Diba? Liwa-liwanag eh. Ikaw na nga nagbanggit eh. Lawyer ka pa eh. Diba? Anong klase lawyer? Di ba? Bakit ayaw mong pa-appreciate sa prosecutor at sasabihin mo, yung facts kailangan, yung court yung mag-ventilate? E kamo muna, bago magkaroon ng probable cause, kailangan either... Kaya nga nandyan yung prosecutor, sabi ng ating Supreme Court. Ang prosecutor, siya muna yung mag-determine kung may probable cause. Ibig sabihin, kung yung acts o yung facts, ha? yung facts na galing sa acts ay tumatama sa batas o nag-violate sa batas. Yun lang yung gusto eh. So, meron bang facts ha, na nag-violate ng batas para ma-justify sa court na nagkasalang isang taxpayer? Yun yun. Bossing. Lawyer ka pa naman. Di ba? Graduate ka ng law na pumasa ka, binigyan ka ng lisensya. Kaya nga sinasabi ko sa iba eh, sa mga taong nakikinig sa akin, sa mga taxpayer, huwag basta-bastang maniniwala sa lawyer. Hindi porkit may lisensya yan, e eh competent yan. Hindi porkit may lisensya ng CPA yan, competent yan. Huwag kayo maniwala sa akin. wag Ha? Paniwalaan nyo yung batas. Paniwalaan nyo yung tax code. Kasi yan lang ho yung magsasalba sa inyo. Ako hindi ako magsasalba sa inyo. Ah, uh, may tuturo ko lang sa inyo yung mga naging experience ko na galing din sa pagkakamali ko, galing sa mga success uh, stories ko na magagamit ho ninyo sa inyong hanap buhay. Yun yung sinasabi ko ho dito. Pagpatuli ho natin yung pag-aaral natin. So, kung meron kang kakilalang lawyer na gustong sumama sa akin, ha? ako, nag invite ako sa mga lawyers na nandito, lalo na yung nasa government, na pinapayagan naman kayong, uh, except sa DOJ eh, at uh, except sa BIR, Of course, sa DOJ, lalong hindi pwede. Hindi sila pwede mag-practice. Except sa DOJ, DOF, at saka BIR, tumatanggap po ako ng mga government lawyers na gusto maging tax lawyers. Ah, ah, very simple lang naman yung mga kaso na ibinabato ng biyaya sa mga taxpayer. Very easy to, ah, uh, to handle and to, mga winnable naman. So, kailangan lang po natin ng supportan ninyo at you will be properly and reasonably compensated sa mga lawyers na gusto magkaroon ng hanap buhay sa taxation. So, number 10, sabi dito, okay, is stated otherwise, the investigating prosecutor is concerned only on the evidence presented to determine whether a crime has been committed and there is enough evidence to file the information sa court, oh, and, oh, ikaw na nga nagsabi, bossing eh, ang concern niya is evidence presented and enough evidence. Dalawa. Dalawang klase ng ebidensya. So, sinasabi natin dito, mga kataxpayer, kung mahal, kung kayo ay lalaban, siguruhin ninyo na meron kayong enough evidence. Kasama na dyan yung mga affidavits ng witnesses ninyo. And of course, hard, hard evidence, katulad nito, pinag-uusapan dito, incomplete ha, na resibo. Eh, di kailangan yung resibo. So, kung may incomplete na resibo, ano pa napat sa incomplete na resibo? Eh, di kumpletong resibo. Ganun lang ho yun, mga taxpayer kung mahal. <clears throat> Number 12. Tinuturoan tayo dito. Maraming salamat sa lawyer na to, ha? The complainant in his official capacity has submitted relevant documents to support the claim of falsification, particularly commercial document falsified. Okay, Uh, ang pinag-uusapan, sir, mga ma'am, is falsified document. Kaya, no, nagsubmit daw siya ng falsified document. Okay, kailangan nating i-determine ano yung document na pinolsify. At sino yung nag-polsify? Eh, kung yung kakasuhan mo taxpayer, hindi naman siya umi-issue, nag-i-issue nagi o wala sa kanya yung official receipt. Nasa ibang tao. Siya ba yung dapat kasuhan ng falsification? Hindi, di ba? Halimbawa, yung may, mayayaman, yung mga tycoon, nag-issue ng resibo yung kanilang nasa branch, nasa Dabao, katulad ni Anne, nasa Dabao. Nag-issue ng resibo. Nandito siya sa Manila nung in-issue yung resibo. Yung resibo naka sa Dabao. Kasalanan ba niya kung yun ay impulsified? Kakasuhan mo ba yung presidente na nandito dito sa Manila at ang falsification ay nangyari? Ha? Nangyari sa Dabao? Isip ka naman, bossing. Isip ka. ba? Diba? Lawyer ka pa naman. Nakakainis ka. Ha? Huh? Tuloy natin yung basa natin. Matatapos na. Okay, number 12. Sabi dito, The affidavits of the respondent witnesses and the compliance inventory submission and the defense only Only correction was made as uh, a pure question of facts which are to be properly ventilated in trial yun nga, bossing eh. Ha? Wala namang batas na nagsasabi na hindi mo pwedeng i-correct yung mali. Di ba? At kung yung mali ay na-discover, ikaw naka-discover at nasabi mo doon sa taxpayer, oy may mali ka, pwede namang i-correct taxpayer yun eh. Di ba? Nakasulat naman din sa batas yun na hindi pinagbabawal na i-correct mo yung mali mo. Ikaw nga, meron kang second chance eh. Diba? Nasa batas yun eh. May presumption of regularity. So, sinasabi ko kay Roger, Sir, eh baka naman pwede mong kasuhan din tong mga tax, tong dalawang lawyers na to kung talagang uh, sila rin ay nagkamali. Kasi paninirang puri yan eh. Perjury din yan. Kasi under the penalty of perjury to eh. Diba? So, sinasabi ko lang kung anong pwedeng gawin ni Roger. So, sabi dito, Lastly, Lastly, the claim of unlawful divulgence of trade secret is immaterial and irrelevant in the defense of falsification considering that commercial documents which are proved commercial tax are hardly confidential or secret. <laughs> Sir, ito ho kasi, section ano yan eh, section 270 ng tax code. Okay, ganito ho yung, yung paliwanag ko lang, ganito ho yung, ano, yung uh, unlawful divulgence yung revenue officer A ay inaudit si taxpayer 1. Ayan. Si revenue officer B ay inaudit si taxpayer Pedro. Okay. Si Pedro at saka si Juan, eh, supplier-buyer sila. Silang dalawa. So, si revenue officer A ginamit yung ebidensya na hawak ni Ro Ro uh, revenue officer B na nag-audit kay Pedro. Ang lawful divulgence yun. Kasi spurious ha, yung kanyang pagkakakuha kasi hindi siya dapat tumingin don sa record nung kabila. Kasi wala naman siyang authority na kunin yung record sa kabila. Pwedeng kasuhan ho yan under section 270 ng tax code. Ha? Uh, ano yung isa? Pareho sila eh yung revenue officer A at revenue officer B. So, ibig sabihin, kung galing sa pagnanakaw, yung ebidensya, inadmissible ho yan sa court natin. Pwede nyo basahin sa rules of court natin. So, with that, mga taxpayer kong mahal, please be my member. ah uh, of course, pag na-member ho kayo, meron tayo mga benefits. It's level ng membership. So, with that, intayin ho yung aking mga susunod pang video tungkol sa pagbubunyag, pagre-review, pag-a-analyze ng mga letter na galing sa BIR. Meron ho kung natanggap na letter dito, may bago uh, ini-introduce na dokumento ang BIR, ang tawag ho nila ay closing agreement. Ayan, didiscuss ko sa inyo yung closing agreement at mapapanood nyo ho yan sa aking uh, YouTube, nakikita ho nyo sa a, ah, yung, yung ano, andyan dyan, ho. ito, ito, ayan, ayan, ito. Okay? Ayan, ayan ho yung mga contact details ko kung gusto nyo akong kontakin. Time check! 11.26 po ng umaga. Mga ka-taxpayer, kung mahal, peace and happiness be with you for life. See you later!